Panis! Masayang ka man. Hello guys, makikikiba lang kami. Sino ba ganun siya? Dumagkila. Makikiba lang kami. Yes sir, for the swimming yun. Magano ka man? Magtarap ka ba? Ayun na yan. Yes sir. Hello kay George. Oy. Yes sir. Isa ang baby na yan. Oh, Tita Haman. Ano po? Sorry po. Dakul Mayri ba? Mga demonyo daw kami. Ano man sa'yo mo, Gab? Ano man sa'yo mo? Bro. Natin ka Gab, ilalive na niyaman sa ano. Hey, what's up my man? Ayan mga banggitan. Mga bangkita. Mga busing ni, mga busing. Mga pugita. Kaya man yan. Init man. Hindi yung kompromiso. Oh, Brad. Ano po igwa dyan? Ice cream. May relic ba ka? Okay na. Kabintaw ng ice cream. Inaw na. Ice cream. Jackpot manay. Maganda kayo. Ako, inaw. Inggit ka no? Ako nga. Basta na yan. Pag ako kumanta dyan, sigurado mag-uwi ang kayo. Dalawang taon ko nang may wedding day. Si Ram! Ram! Ay. May kulay talaga. Si Ram.
Akala ko yaw na kamudigdi. Ang pulis pirming huri. Ay ba, na yan, nay. Inuminon. Say hi. Say hi. Minam. Ay, isang porma mo pati ah. Iya. Bless na, Tito. Hi. Bless na. Bless. Ay, isang porma mo. Bilis na. Bless. Bawa mo, please. Pinailing ko magkaiyan. Uy. So bad. Daddy. Bless so bad. Yung sinsang. Ang giling ko. Hoy. Ang giling ko, inistortutok ko maghapon dito. Ay, nito? Ini si pinakatakulang ano, Rin. size kang ano, kang bully. Ang rin. Summertime. Summertime. Dirit ko ni Atyan sa YouTube. Ang ano niya, ang parang watch po po. Subscribe ba yan si Kuya Ruel? Paano kami kada pigas sa dalano ko. Yan. Loyal ano pala ang subscriber. Loyalist yan. Dapat sabi kayo, may Loyal. paraffol na ngayon sa mga subscriber. Pag ano na dati, pag mga nasa 250k na daan. Eh, parapol yan. Mga paano ka mga mga Wish 100k magpaparaffol Kaya magpaparapal lang yung mga ano baga. Medyo na ba? Kaya tigano siya kita pala. Spread mo muna. May baga. Ayos na. Hanap ng isda! Wala man dyan Hanap isda. ng isda! Deliver po! Kapo, delivery! Tira na! Ay, isang papayo. La Pasita. Hello guys. Chili. La Pasita. Ulit ka. Kapasita, ito. Nandiyan na kami. Magpanasal. Alam mo yan, pagkakasal. Hindi lang po ang kakasal. Hindi na inot na si Lady. Hello, La Pasita Resort. Just contact us. This is the number. Ailing ng lugot. Oh, straight man. Kulaos. Pas. Kulaos siya sa my cards. Pangatlo. Okay. Pangatlo.
Wait. Parking. Ay, ako, sige lang ako. Ay, isa ko guys. Sige na. Ano na? Yan na, ikaw mamano. Singles mo na or... Singles or ano? Bagay. Basta mababaan mo na yan. Ang pinakababa mo dyan? Wala mo nang ilalaki. Ayun mo na. Sige. Grabe man ako pa. Dos! Ay! Oo! Wala, house na yun eh. Ayaw kong buo. Wala ko to. Wala ko to. Ano? Yan lang, baby lang. Dos yan. Ay, oo. Ika. Pag umaris, tapos si... Kala niya ba yun? Magtatig ka. Dahil mo na. Wala araw ka rin. Senior yan. Hello guys. Rooftop. Top roof. Kulay, sabi ko eh. Pero kung chichirya. Ni Leo. Kahawak na ni Leo. Villamer. Hello guys. Pagtaram ka man nga ni. Iniyo si Mr. Kukay Gamil. Ini si Kukay Lori. Kamay explain. Paano nung kawatanong? Para lang sa mga loyal. Wow! Hindi ka pa rin loyal. Ay, sige ka muna. Joke lang. I-upload din yan. Mahal kita. Panis. Kinabahan. Tapos itatagta ka. Kinabahan. Sarot lang. Ano yan? Apot po digdi. Cover your assets. Assets pala na assets. Makalubot. Pag makalubot. Pas na pas. Ayos ay. Madali yung magkakamantusok kasi ano. May bayad. Si Roma. Nakadakol si Loloy. Ay, uyan pala. Walo 5 po. Ayos ay. Mamaya na maligo. Siya, magkakanay! Umog pati oh. Giling mo pati. Siram. Yan naman siram. Nagkaisa pang sauce. Fish. Yan kayo tinagibo. Ay, sorry. Yan, hello guys, smelling nito dyan, ano. Nagbabaraba si mga hali sa daruan, mga balik-balik. Pero mga balik. Yan, oh, yan ang mga para siming hindi sa pasaka. Yan.
Galing nindo yan sa likod. Ano yan? Ni daroan ng digdi sa pasakaw. So, ililibot ko ka mo. Katawal para ano. Katawal mga syokoy. Yan. Galing nindo kadakol para swimming. Galing nindo. Yan. Kadakol para swimming. Hello po. Yan. Yan. Mailing nindo madakol. Pero ako tayo ko swimming, tak mainit. Ano lang, for the video. Yan, for the swimming sila sister. Hello mga boy. For the swimming kita ngayon sa pasakal. May linda sa likod si daroan. May nito. Hindi ako malangoy. Sinda lang. Na oil. For the mainit yun. Lula. For the lula ang lola nyo. Yan. For the outfit man ako, syempre. Lode ko baka. Lode ako nga swimming for the outfit. Yay! Bye-bye! Sige po. Magkay ka mo sa video. Salamat Kuya Will! Salamat Kuya Will! Ano man? Panis! Bigul na di napapagal. Di may kapagal. Ha? Hanggang sa luwasan ka pagalang bigul. Ha? Iyo, hanggang duman na nabaga ang luwasan. Ay, matindi ang tao. Dagsa. No, nagluluwas mo. Kaya biso na punta ka sa radyo. Dahil na ka mo direkte. Sa Lunes na lang, holiday pa man. Naboy na mo pati duman. Riyong pa. Hanggang ngayon sa luwas. Naman sa ano, tambo. Ay, pa pala na sukuan. Hanggang tambo mo. Dahil pa napuputol. Crossing na karon eh.
Si mga alangan ng gasolina magkaurubusan sa atin ang po. Kaloy naka-standby. Hindi, ito nag-aircon. Iyo. Hindi na nagsasound. Ito nga ning pagpapilitan eh. Muntik pa. Akala mi kaya may man traffic. Pulang traffic sa Del Rosario. Langkag na. Malaman pala siya na ang last. Ayun na.